Kailangan namin pumasok sa kuweba. Ba't wala akong helmet? Nalimutan ko kasi. Nahihirapan kami. Ngunit pagsubok lamang ito. Diyan, papunta level 100. Sige, ibang klase. Hindi namin alam kung anong pinasok namin gulo. Sa level 2, kailangan mong akyatin yan. Next activity namin ngayon is going to Aguinid Falls dito sa Sambuan, Cebu City. Okay, ngayon papasok na kami sa Aguinid Waterfalls. At nandito yung mga kasamahan namin. The Mighty Roel, The Strongest Michelle, The Weakest Richard. Yan, Aguinid Waterfalls. Maraming level ito, pero ang allowed sa amin is level 2 lang. Gusto na sana namin papunta sa level 100. Ang plano namin is level 100, kaso lang pinagbabawal. We need to earn some experience before we go. Para makapunta ka sa level 100, kailangan mo kumain ng maraming butong. Wow. Yan. May falls na dito. Again, it's Aguinid Waterfalls. Ang falls dito ay maraming level, pero sa ngayon na pandemic, bawal ang ibang level. Hanggang level 2 lang kami. Hindi pa kami umabot sa level 1. At ganito na kaingay. Yan! Nasa level 0 pa lang kami. Level 0. Per level Kada level, picture. Level 0. Sa level 0, waterfalls, picture. Again, it's Aguinid Waterfalls. Thanks to our photographer, walang iba kundi si Ming's Channel. Nice! Shout out pala sa Ming's Channel. Okay. Oh, picture day. I will. Ikaw, picture dan lang. Okay. Nahihirapan kami. Ngunit pagsubok lamang ito. Sige. Thank you. Okay, pag maitim. Pag maitim, madulas. Maitim, madulas. Thank you. Yan. Okay. Hindi namin alam kung anong level na to. Ibang klaseng level ng... Okay. Ba't wala akong helmet? Nalimutan ko kasi, kasalanan ko. Yan ang napala ng mga tao. Malimutin. Kailangan talaga dito ng helmet. Pero kapag malimutin ka, hindi mo na kailangan ng helmet. Level 1 pa lang ito, pero nahihirapan naman ito. Yan. Yan, level 1 pa lang yan. Pero ibang klase na.
Okay. Kailangan na dito ng mga class S na halimaw. Wala si Eugene dito. Yan. Level 1. Level 1 pa lang yan. Woo! Ibang klase. Masalamat tayo kay tour guide. Yan. Woo! Ito tayo sa level 2. Yan. Ano bang Dapat naka-smile ha, hindi namin alam kung anong pinasok namin gulo. anong gulo? Gulo ng kasiyahan to. Ano ba to? Smile, put mo smile. Okay. Nice. Level 1 pa lang yan. Akala nyo madali lang ang level. Sa level 2 pa lang, level 1, yun na ang sinapit namin. Sinapit na namin ang matinding kasiyahan. At saka ito dito. Kailangan namin pumasok sa kuweba. Yan, kuweba na yan. Mayroon po tayong kuweba, maliit lang. Whoop. Maliit lang po. Be careful ha. Ah, Okay, parang gruto ha, parang gruto to. Kaso lang, wala yung gruto. Yung gruto ha. Yan. Wala siyang mamamili ha. Walang mamamili dyan. Mary me. Dahan. Ang level dito eh. Ngayon, level 2 na ito. Level 2 pa ba yan? Sa level 2, kailangan mong akyatin yan. Oh, sakit na lang ha. Ayaw. Okay. Ano na kaya mangyayari sa amin kapag hindi nila pino-close yung level 3, 4, and 5, and 6? Buti na lang, wala nang ibang level kasi bawal to. Bawal pa sa ngayon. Pag hindi bawal, akit natin. Wala na. Yan. Napakataas yun. Yan. Yan, papunta level 100. 1, 2, 3, go! Yang level na babae na yan, ibang klase. Smile! Smile! Okay? Okay? Smile! Oh, sina. Smile. 1, 2, 3, go. Wow. Gusto pag-extend dito. Sakit na. Sino gusto? Ano, yung spartan ko. Sino gusto? Dito lang. Para may ibang posture. Ayun. Angelo, minuti habang nag-video siya, pwede man ay makuha ang picture, no? Yeah? 1, 2, 3, go! Sige.
Level 2 pa lang, mahirap na. Dito level 2. 1 mile. Miles. Yun, yes. 1, 2, 3, smile. Okay, another. 1, 2, 3. Smile. Smile, smile. Okay. Nice. 1, 2, 3, smile. Nice. Yeah. Tara, Raya! 1, 2, 3. Sige, sige. Yan. Tapos na kami sa level 1,000. Tapos na kami sa level 1,000 pero buhay pa rin kami.
break. Ito yung the main part after the one. Level 1. Thank you, Lord. Ayun. Slightly. Kano ba ang Aginip Falls, kuya? Private ba or government? Talaga? Oo. Tagaan po may budget sa kini ang tourism, Oh. helmet, jacket, Oh. sapatos.